sir.
Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Public consultation sa constitutional reform umarangkada na sa Pampanga. CGMA, ginit na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court para litisin si Duterte kaugnay ng war on drugs. Dalawang purok sa Masantol, Pampanga, tuluyan ng lumubog sa tubig. Mga residente, lumisan na. DSWD, nagbabala sa publiko laban sa kumakalat na unclaimed relief aid. At Onion Harvest Festival, isinagawa sa expansion facility ng Department of Agriculture sa Bacolor. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Una po ang Pampanga sa 7 probinsya sa Central Luzon sa pagtulak ng public hearing o ang pinuntahan po para itulak ito po nga tinatawag na constitutional reform ng House Committee on Amendments. Layunin umano ng naturang serye ng public consultation ang makuha po ang public trust sa usapin ng merito ng mga probisyong irereforma sa saligang batas. Live po na tinutukan niya ng ating kasamang si Paulo G. Santos. Paulo? Sa public consultation ng House Committee on Amendments dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga kaninang umaga. Hindi lamang kasi ang mga mambabatas ng autor ng pagrebisa nitong saligang batas ang dumalo, kundi pati na ang mga kontra dito gaya ni Makabayan Black at Party List Representative Franz Castro. Sa panig ng mga pabor sa Constitutional Convention o CONCON, maiging umanong ma-revise itong mga economic provision na naglilimita sa mga direct foreign investor ang kailangang maambiyendahan nga dito sa saligang batas. Tinututulan naman ito ni Makabayan Black Act Teachers Party List Representative Franz Castro na nagpresenta ng mga datos na sa matagal na panahon ay hindi naman naging restrictive ang gobyerno sa mga dayuhang mamumuhunan. Higit umano na dapat pagtuunan ng gobyerno ngayon ay ang issue ng inflation at implementasyon ng mga batas gaya ng malaking exportation ng gobyerno sa mga agricultural products. Samantala, naging malaya naman ang mga participants ng kabilang na dito itong mga local leader ng Pampanga sa pakikipagdialogo sa mga mambabatas. Gayon na rin ang hanay ng akadim na kinu-question ang magastos na pag-usad ng Chacha, partikular na nga itong CONCON. Habang ang ilan naman ay nagpahayag ng direktang pagtutol sa Chacha dahil sa issue ng public trust sa mga nakaupo at di umano'y problema pa rin ating dyan sa korupsyon sa bansa na una nang iniilagan ng mga investor o mamumuhunan. Nagpaabot naman ng suporta ang mga local leader ng Pampanga sa pag-amyenda ating Jen nitong economic provision at hiling nila sa Kongreso ay tuloy-tuloy na sana umano ito, lalo't kung ito'y makakabuti sa countryside development. Narito naman ang kanilang mga pahayag. Sabi ko, itong ginagawa natin ay konsultasyon. So hindi kami ang resource speaker. Resource speaker yung mga tao dito sa probinsya natin. So sila ang resource speaker kasi gusto marinig ng mga congressmen anong damdamin ng mga mamamayan. I think yun ang kaibahan sa konsultasyon at sa public hearing. We will always respect the position of the executive department. But as a committee in Congress, it is our mandate every term in the Committee of Constitutional Amendments to deliberate bills filed by members of Congress calling for a CONCON, calling for a CONAS, or asking for suggestions on what provisions of the Constitution should be amended. So we are doing our mandate, and I'm very happy that receptive po so far ang publiko kasi naidadala namin sa kanila at napapakilala namin sa kanila kung ano bang uri ng konstitusyon natin at kung ano kung pwede
ang palitan natin dito para mas mapaganda at makatulong sa ating ekonomiya. I understand tomorrow we are in Bulacan and I think may nagre-request pa sa Bicol. Pinagbibigyan po naman lahat natin yung mga nagre-request para madinig natin lahat ng mga positibo, lahat ng negatibo, opposition, pro, para marinig po natin. And sabi ko nga sa statement ko kanina, this is a free country, ito'y demokrasya para makapagsalita ang ating mga kababayan, lalo na bawat isang Pilipino. Alright. Paulo? Yeah, Jen. Oo, ang sabi kanina ni Congresswoman Arroyo, ang nagsalita dito sa public consultation na ito ay iba't ibang sektor. Sino-sino yung mga sektor na dumalo diyan at nagbigay ng kanilang pahayag at yung majority ng kanilang sinasabi? Pabor ba sila dito sa pag-ambyenda sa saligang batas? Ating Jen, sila ay tuwang-tuwa dito naman sa presentasyon nitong economic provision. Kaya lang sa estado naman nitong pagpapasya kung anong klaseng mode nitong pag-amyenda ng konstitusyon, undecided pa raw sila. Pero dito sa presentasyon, ating Jen, nitong economic provision, maigi raw ating Jen na kailangan talagang tignan kung ano yung pwede nating itulak na iamyendahan dito sa saligang batas. At dito rin sa mga naging pahayag ating Jen ng Pangulong Bongbong Marcos naman, kung tinanong din natin kung ano yung sentimiento nitong mga mambabatas na nagtutulak na amyendahan itong ating konstitusyon, dahil nauna na nga binanggit ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya prioridad na itulak itong pag-amyenda sa konstitusyon. Binabanggit nitong mga miyembro ng House Committee on House Committee ating Jen on Amendments na kanila raw nirerespeto itong pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos, pero sa kanilang inisyatiba may basbas naman daw ito ni Speaker Martin Romualdez, kaya tuloy-tuloy itong magiging konsultasyon at binabanggit nga ni Pampanga 2nd District Representative Deputy Speaker Gloria Macapagal-Arroyo na ito raw pagtulak nitong konsultasyon talagang maigi, dahil dito nakikita ng ating mga kababayan kung paano transparent itong mga mababatas na pag-usapan itong ilang provision na sadyang sensitibo at sa mga naunang panahon ating Jen, talagang dito mayroong hesitant itong ating mga kababayan, dahil aminado sila na hindi nila nakuha yung public trust. Kaya magiging komprehensibo ngayon itong pagbaba nila sa kada probinsya ng bansa para makuhanan ng sentimiento itong ating mga kababayan sa busisi dito sa pag-amyenda ng konstitusyon ating Jen. Pero Paolo, meron bang specific na binanggit, halimbawa yung particular na sector, let's say academe, kung ano yung kanilang mga agam-agam na nakikita dito sa pagpapalit, pag-aamyenda ng ating konstitusyon? Isa dyan ating Jen, yung corruption at yung term limit ating Jen. Pabor sila dito sa unang presentasyon ni ACT Party List Representative Franz Castro, dahil kung titignan daw yung mga datos din na naipresenta itong mambabatas ating Jen, kapanipaniwala naman na hindi daw naging restrictive itong ating bansa, itong ating gobyerno dito naman sa foreign investment. At ang implikasyon nga nito ating Jen, talagang nakompromiso itong ating mga magsasaka. At kung sakali din na maging bukas sa foreign investor itong ating bansa, itong ating gobyerno, may mangilan-ngilan din sa mga local leader ang nagtanong kung paano naman silang mga maliliit na mamumuhunan, kung sila ba ay maaapektuhan. Partikular na nga dito na nagtanong si City Councilor Vicky Hison na sila namang may-ari ng Pampangas Best, dahil ang argumento nila ating Jen sa kasalukuyan na bumibili daw sila ng mga export na raw materials at hindi nga nila matangkilik itong mga local products dahil sa mahal ng bentahe itong mga raw materials dito sa ating bansa. So isa yan sa gusto nilang maliwanagan. Merong mga undecided pa
Pero sila naman bukas na pag-usapan itong mga economic provision na itinutulak ng mga mambabatas. Saan ang susunod na public consultation, Paolo? Kasi nga, kanina narinig natin, no? Though ang sinasabi ng Pangulo, hindi niya ito prioridad, pero mukhang itutuloy, no? Masigasig yung ating Kongreso na ipagpatuloy itong isinasagawang public consultation. Ating dyan, ito'y pangatlo na. Kung di ako nagkakamali, pangatlo na daw ito na public consultation. At bukas naman, nasa lalawigan sila ng Bulacan para anyayahan itong mga local leader ng lalawigan ng Bulacan, gayon na rin yung mga stakeholder. At gusto nga nilang maibaba talaga ito sa kada komunidad ng ating bansa upang maging bukas itong usapin at magkaroon ng debate sa mga mamamayan ng ating bansa. Ating dyan. Alright. Dito sa public consultation na ito, Paolo, ang pinakikinggan yung mga iba't ibang sektor, ano? Pero yung pagpapaliwanag sa publiko ay isa ito, no, sa sinasabi ng mga tumututol. Isang importanteng aspeto ay maintindihan din ng publiko kung ano ba yung isasagawang pag-amyenda, no? Isa nga concern, number one concern talaga dyan, Paolo, yung taong bayan hindi naman nga raw naiintindihan kung ano yung ating konstitusyon. Yeah, totoo ka dyan, ating dyan. Gusto nilang maibaba ito una dito sa mga magsisilbing local leader dahil sila yung parang magiging force multiplier ating dyan nitong magiging hakbang nitong ating mga mambabatas. Kaya prioridad ng kada public consultation, maitap muna nila itong academe at itong local leader dahil mayorya nitong mga participants ngayong araw na to ay galing dito sa academe at gayon na rin itong mga local leader ng ating probinsya dito sa Pampanga. Pero gaya ng binabanggit nga ni Iloilo Representative Lawrence, na itong kanilang hakbangin ating dyan, talagang gusto nila from grassroots maunawaan itong kanilang kampanya at ang kanila naman daw prioridad kung sa kanilang hanay ating dyan na may mga nakabinbin na panukalang batas, yung economic provision ang kailangan talagang higit na maunawaan ng ating mga kababayan kung bakit nila itinutulak itong tsa-tsa. Alright, maraming salamat sa iyong ulat, Paulo G. Santos. Samantala, kaugnay pa rin po ng usapin na ito, no? Makakasama naman po natin sa puntong ito si Representative Franz Castro ng ACT Teachers Party List. Kong, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV 36 News. Magandang gabi, Jennifer, at syempre sa inyong taga-subaybay dito sa CLTV. Magandang gabi rin, Paulo. Opo, kayo po ay nasa public consultation. Ano po ang reaksyon ninyo dito po sa isinagawang konsultasyon na ito sa Pampanga? Yes, matagumpay naman na naipaliwanag natin sa ating mga kababayan sa Pampanga at sa Central Luzon yung pong aim nitong constitutional reforms. Maganda yung presentation ng ating committee dahil ipinakita yung advantage at saka yung disadvantage. So pinakita namin sa ating madla yung bakit dapat na magkaroon ng constitutional amendments or reform. Pinakita rin natin na yung kabilang panig naman na bakit hindi pa sa ngayon. So yun yung na nakita naman natin yung reception noong mga iba't ibang mga dumalo na stakeholders at masaya kaming makuha yung kanilang mga opinion, mga suggestion, mga agam-agam at yung mga kung ano man po yung kanilang mga recommendation. So matagumpay naman na naipahayag natin yon sa ating mga kababayan sa Pampanga. Opo, kung 37 years na po yung ating saligang batas, sa inyo pong nais mo naming malaman ang inyong opinion dito. Sa tingin ho ninyo, kailangan na ba na amyendahan ito pong ating saligang batas? Hindi naman namin sinasabing perpekto ang ating saligang batas. Tama yun na more than 30 years na yung ating saligang batas. Historically, di ba, nanggaling ito doon sa matagal ng panahon ng 1973. Ito, tinatawag nga natin itong revolutionary
constitution dahil nanggaling ito doon sa revolution, EDSA revolution na tinatawag natin. Kaya tingin naman natin, meron mga dapat na baguhin pero hindi pa sa ngayon dahil kailangan na ang aming ang aming posisyon diyan, maraming na-create na economic crisis mula nung panahon ng nakaraang administration na kailangang harapin ng kasalukuyang administration. Yan katulad nga yung problema natin sa agrikultura, yung ating mga magsasaka na talagang umiiyak na doon sa nangyayari sa kanila, sa kanilang produksyon, di ba? Yung ay magsisibuyas, yung sa sugar, sa rice. So, yun yung mga dapat na harapin natin. Tapos yung malaking, yung mabilis na pagtaas din ng mga presyo ng mga bilihin. Kailangan maampat ito. Dahil ito talaga yung nagpapahirap sa atin kahit na nga, tapos kahit na paano po, bukas na tayo sa pandemya, no? Bukas na yung ating, wala na masyadong restriction due to pandemya. So yung high inflation yung nagiging problema. Yung ito rin, yung patakaran doon sa importation, sinasabi ng mga magsasaka na dapat ay hindi dapat nag-i-import, lalong-lalo na sa panahon ng kanilang mga tag-ani. Dahil ito ay makakaano talaga doon sa kanilang, makakaapekto talaga doon sa kanilang mga kabuhayan. In fact nga, malaki po yung ibinawas ng ng liit ng kita, bawas ng kita ng mga magsasaka. Dapat tayong doon sa ating pag-aaral, mas malaki na yung ini-import natin na agricultural products kaysa yung ini-export. Halos kalahati. So nanganganib tayo doon sa tinatawag nating food insecurity. So yun yung dapat. Tapos pangalawa, yung sweldo na dapat harapin ng ating pamahalaan. Talagang kulang na yung sweldo at saka yung learning crisis, yung health crisis. So yun yung dapat na harapin ng bagong administration. At isa pa, sabi nga ni President Marcos Jr., hindi rin daw siya ng foreign direct investments. Opo, nabanggit nyo na po yung foreign direct investment. Isa po sa nais ho nilang talagang baguhin. Ito pong economic provision ng ating saligang batas dahil sinasabi ho na mas nabanggit nyo rin yung sweldo kanina, no? Parang mas gaganda yung estado ho ng ating mga manggagawa kung papapasukin yung mga foreign investors, Iyon po ay in terms of yung mas maraming ma-generate na trabaho. Doon po ba sa puntong iyon, kayo po ba ay pabor naman pagdating po doon sa economic provisions na nais ho nilang baguhin? So sinasabi naman natin na hindi naman masama na magkaroon tayo ng foreign direct investment. At nangyayari na nga ngayon yan eh. In fact, ang data natin mula ng 1970 hanggang noong 2021, tumaas yung mga foreign direct investments dito sa ating bansa. At nakita naman natin na hindi talaga ganun ka-restrictive yung ating konstitusyon. Yun nga lang, yung sinasabi nila na yung pag-aari ng lupa, gusto nila magkaroon ng 100%. So talagang hindi kami papayag doon sa 100% na pag-aari ng lupa. Baka dumating ang panahon na tayo ay magiging landless Filipinos na. Pag-aari na ng mga foreigners lahat yung ating mga lupain. Sinasabi nga ng isang tagapagsalita doon, paliit na yung mga lupain para sa agrikultural. Nagiging nagiging business na yan. So kami naman, bukas naman kami sa foreign direct investment, pero sa panahon ngayon, mas kailangan natin, lalong-lalo na yung mga MSMEs, sa mga agrikultura, sa ating mga maliliit na business, yung suporta. Katulad din yan sa isang sa isang kung napapansin natin, kung sa palengke, maliliit na mga manininda, nandoon sila kumikita. Pero kung tatayuan mo yan ng isang malaking supermarket, matatalo sila at hindi tayo pwedeng makapag-compete. Ganon din yun, yung mga maliliit na negosyo natin, hindi tayo pwedeng makipag-compete doon sa mga foreign direct investment na gustong magmay-ari ng ating mga lupain at saka yung kanilang mga iba pang mga business. So, ayun kaya talagang
para sa amin ay talagang dapat paunlarin muna, suportahan yung ating mga maliliit. Sa isa po sa naging panayam sa inyo, kung di po ako nagkakamali, January yun, ano? Parang nirekomenda ho ninyo yung pagkakaroon po ng national survey, no? Kaugnay nga po nitong pag-amyenda sa saligang batas. Do sinasabi ho ninyo na hindi naman kayo tutol, pero yung timing nga ho, dahil may mas prioridad na usapin na kailangang bigyan ng pansin, ano? Ito pong isinasagawang public consultation, ginagastosin din ho ito, ano? Kayo ho ba, ayos lang sa inyo na ipagpatuloy kasi nakikita natin mukhang porsigido din, no, yung Kongreso na isulong pa rin ho ito, no, kahit na nagsabi na nga ang ating Pangulo na hindi niya prioridad ito. Well, bahagi ito ng aming trabaho bilang mga mambabatas na ipaalam sa ating mga mamamayan. Kaya umunlad na nga nung yung ginawa nito ng Committee on Amendments, no, na talagang bumaba tayo sa ating mga stakeholders, sa ating mga mamamayan. Na dapat mas marami lang na makarating doon na mga marginalized sector kagaya ng mga magsasaka, manggagawa, urban poor, youth at saka yung mga kababaihan. Kaya kami ay itutuloy naman namin kung hanggang saan ito makakarating para magkaroon ng ng knowledge, mapalawak natin kasi alam mo may survey tayo. Wala pang kalahati sa ating mga mamamayan ni hindi alam itong konstitusyon. At sinasabi nila na meron ding survey na isa sa hindi wala sa mga listahan ng mga mamamayan natin na priority itong charter change. So, yun naman yung pinagbabatayan natin kaya sinabi natin na tanungin natin ang ating mga mamamayan kung kailangan ba natin ngayon yung charter change. So, tanungin natin sila kung paano ba kasi pinagbatayan ko rin yan yung mga study na pinresent na isa sa mga resource persons natin doon sa Kongreso ang UP College of Economics. Alright, maraming salamat po sa inyong oras at magandang gabi po. Salamat sa CLTV. Mga karehiyon, si Representative Franz Castro ng ACT Teachers Party List. Manatiling nakatutok at magbabalik po ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, pinag-iingat po ngayon ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang publiko kaugnay po ng mga mapanlinlang na text message na nagsasabing mayroon umanong unclaimed relief allowances para sa mga senior citizens at retired business owners. Ito'y matapos umanong makatanggap ng reklamo ang ahensya mula sa isang concerned citizen kaugnay na naturang mensahe. Pinabulaan na naman ito ng DSWD at nilinaw na wala manong ipinadalang text message ang kanilang tanggapan ukol sa unclaimed relief allowance. Paliwanag ng ahensya, ang tulong pinansyal para sa mga individual na nasa crisis situation o AICS program, kabilang ang mga senior citizen, ay kanila umanong ipinamamahagi sa pamamagitan ng Crisis Intervention Unit o CIU na matatagpuan sa Central Office at lahat ng DSWD field offices sa buong bansa. Nagbabala rin ang ahensya sa publiko na huwag basta maniwala sa hindi lehitimong mensahe. Anila, maging mapagmatsyag at iwasang magbigay ng sensitibo at personal na impormasyon sa pamamagitan ng text message, email o tawag sa telepono sa mga hindi kilalang individual. Nagmisulang Water World na ang dalawang purok sa Barangay Sagrada, Masantol, Pampanga dahil hindi na po humupa ang tubig doon. Tuluyan na rin nilisan ng mga residente ang nasabing lugar dahil sa kalunos-lunos nitong sitwasyon. Ayon po sa Department of Public Works and Highways, makatutulong ang dredging o paghukay sa mga daanan ng tubig upang maiwasan ang paglubog ng lupa sa iba pang mga lugar sa bayan. Narito po ang report ni Jenna Lumbang, Parungaw. Sino mag-aakala na ang mistulang dagat na ito ay dating malawak na palayan? Isang kapatagan na natitirikan ng nasa 50 kabahayan na sakop ng Purok Pag-asa at Purok Sentro ng Barangay Sagrada, Masantol, Pampanga. Dati po yung lugar po namin dito sa Sagrada Pamilya, maganda po talaga kasi wala pong tubig yung mga daanan namin. Tsaka ito pong nakikita niyo po sa likod namin, palayan po yan. Tsaka itong mga mga pilapil kasi nga po palayan. Dati-rati ay tuwing high tide o tag-ulan lamang daw sila binabaha. Ngunit nitong nakalipas na 7 taon ay unti-unti nang pinapasok ng tubig ang kanilang mga bahay hanggang sa tuluyan na ngang hindi na humupa ang baha. Dati po ang daming bahay dito kasi alos ayaw po namin dun sa sa tabi ng dike or tabi ng ilog, kaya dito alos kami nagpunta kasi nga maganda yung kumbaga yung lugar dito sa may palayan, presko, tsaka syempre maganda din yung ano ng paligid. Pero nung time nga na ganun na yung sitwasyon, parang bumababa na yung lupa, yung mga tao dito na dating nakatira dito, lumipat na sa dike. Ang pamilya Roman, tambak umano ng tambak, kaya natabunan na ang mga bintana ng kanilang bahay at itinataas na lamang nila ang kanilang bubong. Ay itong dati kong bubong. Tapos palaging nalulubog. Ayan, tinaas ko hanggang dito. Ayan, yung mga bintana talagang na sa lubog, nasira. Ayun, parati kaming lumulubog. Kahit na gabi-gabi napupuyat dahil sa tubig, patas ng patas. Yun naman lupa, pababa ng pababa. Pero di ba nagtatambak po kayo? Kaya lang hinahabol ng tubig. Ilang beses na po kayo nagtambak sa bahay niyo? 4 na beses. Dahil sa baha, marami raw sa kanilang mga kapitbahay ang nangibang bayan na, habang ang ilan ay lumipat sa dike gaya na lamang ng pamilya ni Oliver Santiago na nagtayo ng kanilang barong-barong. Dati po kasi nalulubog yung bahay namin doon eh. Mga ilang taon na, 5 taon na po ata. Kaya lumipat na lang kami ng pamilya ko dito. Wala kami magagawa eh. Hindi kami pwedeng tumira doon sa bahay namin. Laging lubog eh.
Ngunit ang dike na kanilang takbuhan, tila malapit na rin daw lamunin ng tubig. Ang mga silid-aralan na nag-iisang paaralan sa barangay, hindi na rin mapapakinabangan. Tanging ang school building na ito, na 3 taon pa lamang buhat ng itayo, ang hindi napapasok ng tubig. Super challenging po kasi napakadelikado po sa part nila during high tide po. Kasi po high tide pa lang po, talaga pong lubog na po yung mga classrooms, especially po yung mga daanan papunta po dito sa school. So, napaka-risky po sa part po nila yung pagpunta po dito sa school namin. Ayon sa Department of Public Works and Highways, mababa ang lokasyon ng ika-4 na distrito ng Pampanga, partikular ang Masantol at Macabebe na siyang daanan ng tubig papuntang Manila Bay. At dahil barado ang mga waterways, sa mga bahay na pupunta ang tubig. Malaking tulong daw sana kung nakapagsagawa ng dredging sa nasabing lugar. Malaki maitutulong nun kung natuloy yung mga pagdidredge ng mga major waterways natin. Opo. Lalo na hindi ihahaul yun, aalisin yun, hindi lang ilalagay sa tabi, and then pag tag-ulan, bumabalik. Hindi gano'n. Hindi raw kakayanin ito ng gobyerno kung kaya't nagbigay sila ng permit sa mga private companies para magsagawa ng dredging. Ngunit sa hindi maipaliwanag na dahilan ay wala raw natuloy sa mga ito. Actually, hindi sana mangyayari yun kung natuloy lang yung mga kumuha ng dredging permit natin dun sa mga major waterways natin. Kung natuloy yung mga yon, akalain mo, millions of cubic meter ang i-extract nila doon, yun, pupuntahan na ng tubig yun. So, hindi na babahain halos yung mga bayan natin, lalong-lalo na yung mga low-lying areas natin sa Port District. Nandiyan yung Macabebe, Masantol, Binadin. So, kung natuloy yung mga dredging na yon, kasi yun, sa pagkakaalam ko, humingi sila ng dredging permit para i-haul yung ma-extract nila doon for reclamation. Maganda sana yun. Without cost sa government yun. Tila nakikipaghabulad sa tubig ang buhay ngayon ng ilang residente sa barangay sa Sagrada. Ang kanilang hiling ay makapagtayo sana ang gobyerno ng infrastruktura na haharang sa tubig bago nito tuluyang sakupin ang kaunting lupa na natitira malapit sa dike na kanilang tinutuluyan. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Nagsagawa ng inspeksyon sa mga ibinibentang karne sa Talipapa ang ilang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Angeles City sa pangunguna ng City Meat Inspection Division ngayong Biyernes, February 17. Nagtungo po ang inspection team sa Talipapa ng barangay sa Palibutan, Kutod, Tabon at Pulong Kakutod. Layo ng pag-inspeksyon na ito na tiyakin na ang mga panindang karne sa mga pamilihan sa loob ng mga barangay ay nanggaling o kinatay sa City Slaughterhouse na AA standard. Sa ganitong paraan, makasisiguro raw ang mga mamimili na ang binibiling karne ay ligtas, malinis ang pagkakatay at hindi double dead. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling dinipensahan ni dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng pag-usad ng pagdinig ng International Criminal Court o ICC sa kontrobersyal na war on drugs. Ayon kay Senior Deputy Speaker Arroyo, walang jurisdiksyon ang ICC para litisin si Digong o ang mga nasa likod ng gyera kontra droga para sa crime against humanity. Matatandang inihain ni Arroyo at 17 pang mga kongresista kasama sina Pampanga 1st District Representative John Lasatin, 3rd District Representative Don Gonzales at 4th District Representative Ana York Bondoc Sagum ang House Resolution number 780. May titulo itong In Defense of former President Rodrigo Roa Duterte, the 16th President of the Republic of the Philippines, against the investigation and/or prosecution of the International Criminal Court. 2019 pa umano nang kumalas ang Pilipinas sa ICC at gaya ng Amerika, hindi naman umano big deal sa bansa ang hindi pagiging miyembro nito. Sinabi ni ng dating Pangulo na umiiral ang justice system sa bansa kaya hindi na kailangan pang manghimasok ng ICC. Sa lahat, yung problema ng illegal drugs, problema yun ng ating bansa. Kaya bilang bansa, tayo ang magsosolusyon doon. Sinabi nga ni Secretary Remulla at ito ang panindigan ng gobyernong Pilipino na sadya ang gobyerno makipag-dialogue sa ICC pero hindi pwedeng sila mag-uutos sa atin. Hindi sila pwedeng mag-impose ng kanilang kagustuhan sa atin. Yan ang ibig sabihin ng resolusyon. Kasi ang taong bayan Pilipino, sila ang maghuhusga. Yung ICC naman, hindi na tayo miyembro eh. At hindi lang naman tayo ang hindi miyembro, pati US hindi nga miyembro eh. Sinabi nga ni CPLC Ponce Enrile na kung siya, hindi niya papansin, hindi niya kikilalanin ang jurisdiction ng ICC. Samantala kung si Senator Rizzo Ontiveros naman daw po ang tatanungin na marapat lamang na umusad ang pagdinig sa ICC dahil sa dinami-dami umano ng mga pinaslang sa panahon ni Duterte. Ilan lamang sa mga may sala ang napanagot sa batas. Sa tala ng mga Human Rights Watch, higit 12,000 katao ang napatay sa kasagsagan ng war on drugs. May ilan pang mga grupong nagsasabi na umabot sa higit 17,000 na katao ang nasawi. Sa datos naman po ng Philippine Drug Enforcement Agency, naitala sa 6,248 ang bilang ng mga napatay sa kasagsagan ng mga anti-illegal drugs operations. Precisely dahil officially ang PNP mismo ay kumikilala na may mga 6,000 kababayan nating napatay o pinatay sa madugong war on drugs at sa panig naman ng mga advocates ng karapatang pantao ay sinasabi po nila at kapani-paniwala, Justine, na maaaring umabot sa 30,000 actually ang pinatay. Ibig sabihin ganyang karaming mga pamilya ay nabalo o naulila ng war on drugs na iyan. Kaya ako bilang isang mambabatas, bilang isang mamamayan, umaasa talaga ako, Justine, na magpatuloy ang prosesong iyan ng International Criminal Court. Bagamat totoong may ilan, pero napakakaunti pa lang na mga kasong inihain at nagtagumpay na kapag secure ng convictions, napakakaunti. Baka maibibilang lamang natin sa daliri ng isang kamay, no? Doon sa kaso ni Kian de los Santos at doon sa kaso ni Carl at ni Kulot, 2 pang kabataan. So 2 lang 'yun, no? 2 kaso lang 'yun, Justine, na nagko-cover sa 3 tao, 3 bata. Eh di kung ilang decimal percentage lang 'yan ng posibleng 30,000 pinatay nung war on drugs. Kaya nagfa-function man yung ating justice system, baka pumupugak-pugak lang or pumapalya din sa pangkalahatan. Maya't maya lamang may nakakasingit na mga sinag ng liwanag at para siguro mas buksan
sa malawak na liwanag, no, ng katotohanan at ng hustisya, ay kakailanganin natin talaga, sa palagay ko lamang, yung investigasyon ng ICC. Arestado ng pulisya ang dalawang high-value individual sa magkahiwalay na drug buy-bust operation sa Angeles at Mabalacat City, Pampanga nitong Miyerkules, February 15. Abot umano sa higit 300,000 pesos ang halaga ng illegal na droga ang nasamsam ng mga pulis mula sa dalawang suspect. Nakumpiska sa mga ito ang 1.5 brick ng pinatuyong dahon ng marijuana, 9 na piraso ng small to large Ziploc transparent plastic sachet na naglalaman ng dried marijuana at kush na tumitimbang ng humigit kumulang 1.5 kilo at nagkakahalaga naman po ng 180,000 pesos. Nakuha rin sa mga suspect ang 3 plastic sachet na naglalaman ng 25 grams na hinihinalang shabu na dinatayang nagkakahalaga ng 170,000 pesos. Inihahanda na raw ang kaukulang kaso laban sa mga suspect para sa paglabag sa Section 5 at Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa ibang balita, nagpulong po kamakailan ang Multi-Sectoral Governance Council o MSGC Education Committee ng Siyudad San Fernando, Pampanga. Inilahad nito ang kanilang target na maging model city sa taong 2040 ang Siyudad San Fernando. Hangad din umano nila na mapaunlad ang social development ng mga Fernandino na makakamit lamang sa pamamagitan ng isang mahusay at dekalidad na edukasyon. Bunso nito, hinimay ng Council ang mga hamon at kasalukuyang estado ng sektor ng edukasyon sa syudad upang mailatag ito sa lokal na pamahalaan. Narito po ang report. Tinalakay ng Multi-Sectoral Governance Council o MSGC Education Committee nitong Huwebes, February 9 ang target ng pamahalang lungsod na maging model city tungo sa social development ang syudad San Fernando. Hangad umano ng MSGC na mapabuti ang kalidad ng buhay ng mga Fernandino, anuman ang kanilang kasarian, edad at kakayahan sa pamamagitan ng matalinong paggamit ng government resources, pakikipagtulungan sa pribadong sektor at aktibong partisipasyon ng mamamayan. Isang hakbang para makamit ito ay ang mahusay na edukasyon para sa mga mag-aaral. Kaya naman ito ang naging sentro ng pulong ng MSGC kasama ang mga kawani ng Department of Education o DepEd Region 3. Tinalakay dito ang mga hamon na nakaapekto sa edukasyon sa kasalukuyan tulad na lamang ng psychosocial challenges sa pagbabalik ng mga estudyante sa face-to-face setup sa panahon ng COVID-19 pandemic, pagtanggap ng makabagong teknolohiya bilang paraan ng pagtuturo, limitasyon sa budget para sa mga pasilidad pang-edukasyon, learning opportunities para sa mga persons with disabilities o PWDs, kawalan ng sapat na centralized database management ng mga mag-aaral, kawalan ng Learners' Rights and Protection Office, limitadong critical thinking skills ng primary at secondary learners, misconception sa implementasyon ng mother tongue-based education policy, at kakulangan ng guidance counselors sa mga paaralan. Ayon sa Executive Director ng MSGC na si Sonia P. Soto, ang gastos sa edukasyon ay pamumuhunan sa kinabukasan ng mga Fernandino. Para nang sa ganun, walang natatapon sa investment. Kasi yung LGU nag-i-invest sa estudyante, yung na-invest niya sa estudyante, babalik sa local community. Dahil makakapag-servisyo yung mga estudyante dun sa pangangailangan ng mga establishments dito. At tiyak na magkakaroon sila ng trabaho. Binigay din niyang halimbawa ang City College of San Fernando na itinayo para tugunan ng pangangailangan sa industriya ng lokal na komunidad. Niyayakap nila yung konsepto na imbes na pagpapahusay ng City College papunta sa pagiging state college or state university, mas gusto nilang tumingin sa lokal na komunidad at tignan ano ba talaga ang kailangan ng community.
Ako si Karen Maurilio, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Muling inilunsad sa siyudad ng San Fernando ang programang Refill Revolution na naglalayong may palaganap ang pag-recycle ng mga plastic at malabanan ang paggamit ng single-use plastic. Bago ang pandemya, taon-taon pong isinasagawa ng lokal na pamahalaan ang Refill Revolution. Pagkatapos ng 3 taon ay ibinalik ang programa nitong ika-17 ng Pebrero, araw po ng Biyernes, sa pamumuno ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO. Sa aktibidad na ito, 50% ang discount sa lahat ng produkto, ngunit maaari lamang makabili ng mga liquid-based product kung may dalang sariling refillable container gaya ng galon at iba pang lalagyan. Iba't ibang mga produktong pambahay ang ibinibenta, tulad po ng dishwashing liquid, fabric conditioner, hand soap, whitening soap, liquid at powder detergent, toilet cleaner, alcohol, pet shampoo, car shampoo at maging mantika, suka at toyo. Samantala, isa ang Siyudad San Fernando sa mga lugar na nagpapatupad ng limitadong paggamit ng plastic sa ilalim ng Plastic Free Ordinance. Umani na ng sibuyas ang kauna-unahang expansion facility ng Department of Agriculture sa Bacolor, Pampanga. Bilang seremonya sa unang anihan, tinawag nila itong Onion Harvest Festival. Mas mura umano ang benta ng sibuyas dito na hindi naaabot ng 100 piso. Si JM De Jesus ang may balita. Maglilimang taon nang nagsasaka ang 58 years old na si Tatay Fidel Dumas ng Barangay Tinajero, Bacolor, Pampanga. Ang kanyang kadalasan na itinatanim ay mga gulay tulad ng talong, kamatis, sili at papaya. Ngunit nang mabalitaan niya na malaginto ang naging presyo ng sibuyas, ay naisipan niya na makipag-ugnayan sa Department of Agriculture Central Luzon upang gawing onion expansion area ang 1 hektare ng kanyang lupang sakahan. Dumaan umano sa mga seminar at training si Tatay Fidel upang matutunan kung paano ba magtanim ng sibuyas. Kasi nag-seminar kami noon, pinag-seminar kami para magtanim. Tapos kumuha na rin ako ng kasama kong magtatanim na marunong talaga. Nagsimula siyang magtanim ng puting sibuyas noong Setyembre na nakaraang taon at Oktubre naman na magsimula siya ng pulang sibuyas. At ang mga binhi ay nanggaling umano mismo sa DA. At nang anihin ni Tatay Fidel ang mga sibuyas sa isinagawang Harvest Festival, sinabi niya na handa siyang ibigay ng mas mababang presyo ang kanyang mga aning sibuyas na umabot ng 50 to 20 metric tons o 20,000 kilograms. Ang kadalasang 210 to 220 pesos ng per kilo ng sibuyas ay handa niyang ibigay ng hindi aabot ng 100 piso. Pagka dito, ito haharvest ako sa 20. Ang presyo, dito 70, ibibigay ko ng 70 ang kilo, pula yun. Para makabili sila ng mababang presyo. 20 yan, haharvest ako. Samantala, ang Onion Expansion Area Program ng DA ay naglalayo na ilapit ang anihan ng sibuyas upang hindi na gumastos sa mas malaki sa transportasyon at pag-aangkat sa Nueva Ecija na kilala bilang nangungunang supplier ng sibuyas sa Central Luzon. Bukod dito ay nagpaplano na rin sila na magkaroon ng mga post-harvest facilities na kung saan mapapatagal ang shelf life ng mga aning sibuyas bilang seasonal lang pag-aangkat nito. Ngayon sa post-harvest na nabanggit mo, yung cold storages, medyo meron din siyang pondo na kinakailangan. So what we try to do is have strategic locations para masuportahan itong ganito. As we can see also, minsan yung concerns on cold storages, minsan nagkakaubusan daw ng espasyo. So what we try to do is, identify strategic places para makapagsuporta tayo post-harvest. Hindi man kalakihan, but it's good enough to be an alternative storage place for our onions. Samantala, nauna na magkaroon ng Onion Expansion Area sa bayan ng Arayat at Magalang at nagpaplano sila na kumausap pa ng maraming magsasaka mula sa iba't ibang probinsya upang maging lokasyon ng anihan ng sibuyas na magsusupply sa mga lokal na pamilihan. We are very happy na sila mismo ang nag-initiate. At tayo naman dito sa regional office at sa atin sa Department of Agriculture,
we continue to complement kung ano yung nakikita nilang agricultural enterprises. Nakita nila na may opportunity sa onion, sa red onion or sa white onion, and of course due to mga concerns natin lately, we try to support them kung ano, with seeds man yan, sa planting materials man yan. Kasi nga we don't want to just focus on one area kasi baka mamaya dahil sa mga nangyayaring bagyo or climate change or kung ano mang issues on logistics. Nagpaplano na rin daw magkaroon pa ng karagdagang 40 hectares ang taniman sa bayan ng Bacolor upang mas mapalaki ang expansion site. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, October 2021 nang lagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11592 o mas kilala bilang LPG Industry Regulation Act. Ito ay matapos mapag-alaman na 40% sa mga nagtitinda at retailers ng LPG sa bansa ay mga kolorum at ito ay nagiging sanhi ng pagkalat ng mababang kalidad ng mga tangke. Kung kaya't aabot sa 4,000 ang mga cylinder-related fire incidents sa bansa at 12,000 naman ang dahil sa kapabayaan. Sa isinagawang LPG Regional Summit sa Laos Group Event Center sa syudad ng San Fernando nitong Biyernes, February 17, nilinaw na nakasaad sa batas na hindi na basta-basta pwedeng magbenta ng mga LPG tank ang mga LPG retailer at dealer ng walang hawak na license to operate na manggagaling sa lokal na pamahalaan at sa Department of Energy. Kailangan din tumalima ng mga ito sa mga quality standards na itinatakda ng batas. Patuloy naman ang paalala ng mga kinaukulan sa publiko na maging mapanuri sa mga LPG tank na kanilang binibili. Kabilang po sa mga dapat tignan ay kung may maayos itong permanent marking, brand name at detalye sa color ng tangke, kung saan makikita ang petsa, kung kailan ito ginawa at kung kailan ang huling test at requalification nito. Sa ibang balita, nasa 500 magkasintahan ang nagpalitan ng I-Do sa libreng kasalan na handog po ng pamahalang lungsod ng Gapan, Nueva Ecija. Idinaos ito sa compound ng Gapan City Hall sa mismong araw ng mga puso nitong February 14. Bukod sa libreng kasal, libre ring ipinagkaloob ng pamahalang lokal ang lahat ng mga pangangailangan ng mga magsing-irog, gaya po ng singsing, wedding gown, barong, pantalon, gayon din ang reception pagkatapos ng seremonya. Layunin umano ng programa na maibigay ang suporta at serbisyo nito sa mga mamamayan, partikular sa mga matagal nang nagsasama at nagnanais na magpakasal. Payo naman ni Nueva Ecija 4th District Representative Emerson Pascual, sa lahat ng mga bagong kasal na gawing sentro ang Diyos sa kanilang pagsasama na pinakamahalagang bahagi ng buhay may asawa. Habang nagpaalala naman si Vice Governor Emmanuel Antonio Umali sa mga magsing-irog na panatilihin ang pagmamahalan at piling ayusin ang mga problemang maaring sumubok sa katatagan ng kanilang pagsasama. Samantala, bukod sa libreng kasuotan at wedding reception, nakatanggap din ng 5,000 pesos ang mga bagong kasal bilang regalo mula sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Isinusulong ngayon sa Senado ang isang panukala na layong magkaroon ng audible traffic signs para sa mga persons with disability o PWDs, senior citizen at pregnant women. Layo din umano ng Senate Bill 1884 o Accessible Pedestrian Signals Act na inihain ni Senator Raffy Tulfo na pagtibayin ang karapatan ng mga vulnerableng sektor upang makapamuhay ang mga ito ng normal at masiguro ang kanilang kaligtasan sa kalsada. Sa ilalim ng panukala, kailangan umanong maglagay ng audible traffic signal with push button para sa mga PWD, matatanda at buntis na kababaihan sa lahat ng tawiran ng pedestrian na mayroong traffic lights o signals. Ito raw ang magiging hudyat kung ligtas na para sa isang pedestrian ang tumawid sa kalsada. Dapat din daw na matukoy ng Land Transportation Office o LTO kung gaano kahaba ang oras na dapat ilaan para sa mga buntis, matatanda at PWD bago makatawid sa kalsada sa oras na ma-activate na ang push button. Ang mga mahuhuli dahil po sa maling paggamit ng audible traffic signal ay pagmumultahin ng 2,000 pesos para sa unang paglabag, 3,500 pesos naman ang ipapataw sa second offense at 20,000 pesos na multa at 1 araw hanggang 30 araw na pagkabilanggo naman para sa third offense.
At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to.